What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. So ngayon mga bigan, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa ating rear shock absorber or rear suspension. Okay? So para saan nga ba ang rear suspension? Ngayon meron tayong ditong suspension na ipapakita sa inyo at ito ay ang YSS G series. Okay? Ito po ay aking bagong bili. Hindi nyo naman kailangan na ito rin yung bilhin yung shock. Nilabas ko lang to para i-share sa inyo kung anong binili ko and then i-share sa inyo yung knowledge ko about dito sa ating rear shock. Okay, ano ba ang purpose ng rear shock or ng ating rear suspension? Kadalasan, mga bigan, sa ating mga motor ngayon, no, hydraulic na po ang ating rear shock absorber. So, hydraulic, ibig sabihin, no, kadalasan, oil ang nagpapagana sa kanya. Oil yung nandun sa loob nung chamber ng shock natin. So, alin dyan ang hydraulic? Ang hydraulic ay itong nasa loob, okay? Yung iba merong baso at meron ding wala naman. So, itong chamber sa loob o yung item sa loob, yan yung item na yan, naglalaman yan ng oil, okay? Yung oil na yan, nag-absorb yan ng force o kaya ng load, okay? Saan ba nanggagaling yung load? So, sa angkas natin, sa timbang natin as a rider, and then dun sa force na manggagaling kapag tayo ay nalubak, ayun yung nag-absorb. Kasama na rin itong outer spring. So, bakit ba may baso? Yun naman ang pag-usapan natin. Itong baso na to, mga bigan, meron din tong oil, okay? Kadalasan, hindi puno yung oil na nandito. Itong baso na to, tsaka itong nasa loob na to, magka-connect na yan. So, kapag yung sobra na, yung force na natatanggap nito, or yung load na natatanggap nito, yung oil pupunta dito. Hindi tulad nung mga shock absorber na walang baso, kapag na-reach niya na yung limit nung load na kayang dalhin nung shock na yon, kadalasan pumuputok, sumasabog itong chamber na to na nasa loob. Anong mangyayari? Tatagas. Okay? Tatagas yung oil dun sa suspension mo. Ibig sabihin, mawawala ng function itong nasa loob. Ang magke-carry na lang ng load mo, ang tatanggap na lang ng load mo, is itong outer spring. Okay? Ganun yung nangyayari kapag may tagas na yung suspension mo. So dito, may iwasan natin yun. Kasi kapag ito na-overload, yung oil, hindi siya tatagas. No? Kaya naman tumatagas ang oil kasi naghahanap ngayon yung oil ng lalabasan niya. So, kaya sumasabog. Pero dito, kapag na-overload to, pupunta lang dito yung excess oil. Very safe to and I think mas durable ito kaysa dun sa mga walang baso, pati na rin dun sa stock natin. Okay? Etong YSS na to, mga bigan, is adjustable. So, halimbawa, kung gusto mo mas matigas o mas malambot, pwede itong i-adjust dito. Yun ang isasuggest ko sa inyo mga bigan. Kung may budget kayo, no, targetin nyo na is yung may baso. Yung legit na may oil yung baso, okay? Meron din kasing shock absorber na design lang yung baso. So bakit ba ako nagpalit nito? Kasi tagas na po yung shock absorber natin. So sulit na yun kasi stock yun. Yun yung kasama ng motor ko nung kinuha natin siya sa kasa. 40,000 km din yung itinakbo nung shock na yun at talagang nababad yun sa ride tsaka sa karga ng motor ko kasi naglalamove ako tapos mabibigat kadalasan yung mga kinakarga ko. So sulit na yun. So kayo maaaring lumagpas sa 40,000 km yung maging buhay nung inyong stock shock, pero kapag may tagas na yan, palitin na yan, ang alam ko wala nang remedyo dyan. So wag nyo hayaan na ganun na lang yung lagay ng shock nyo yung kapag yung may tagas na. So kadalasan dun nagsisimula yung pagkabali nito. So mabigat siya, no, mga bigan. Kumbaga talagang mafe-feel niyo yung pagka-legit nitong suspension na to. So feeling ko solid na bakal or materials yung mga ginamit dito kaya medyo pricey din siya. Okay? So kung nagustuhan mo syempre ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, o kung gusto mong mambash, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! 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 Atin yan eh!